Hi guys! So for today, I got a lot of requests na mag-house tour daw tayo, home tour. Pero ngayon, pupunta muna tayo sa bakery para bumili ng tinapay. Let's go! Bakery sa baba, and then doon kami sa third floor. And doon yung aming washing area. Pero nakita nyo na yan sa last vlog ko, so hindi ko na siya ibabakita. Sa elevator po tayo guys, kung di nyo po alam, may mga pindutan. Welcome to our... Hi guys, so ngayon, ito yung aming room. So hindi ko na siya talaga ipapakita ng in detail kasi wala rin naman kami masyado dito and... Baka magalit yung asawa ko dahil may kitten kanyang mga joke lang, pero ito yung camera namin. Tapos normally, ito pwede na yung buksan yung blinds, tapos overlooking namin yung train station. Ayan lang, so 4 minutes walk lang siya. Yan, and dito yung workplace area namin. So kitang-kita nyo naman kung sino nakaupo dito. Since maliit yung space, ako yun. Sa akin siya. Yung itong malaking space, ito sa asawa ko to. Ganun. Ganun kami nagmamahalan. So, ayan. Yung painting ko, of course. Pakita mo naman. Nakakaya naman kay Picasso. So, ayun lang. So, ito yung pinaka-favorite ko sa lahat kapag naka-open yung blinds. Kasi sobrang nag niya. And kitang-kita mo lahat. Huwag ka lang magkakamaling magbihis dito kasi kitang-kita ka din sa labas. So, let's go to the next room. So, ito naman guys, yung aming toilet. Dito nagaganap ang mababangong pangyayari. Mabango talaga. So, yan. So, of course, meron din kaming bathtub. Tap! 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 Ganyan! Yan. So, malaki siya actually. Ikot ng ikot. Malaki siya actually. So, sabi nila pwede pa kayo maglagay dito ng isa pang washing machine. Pero, may washing machine naman sa baba eh. So, hindi naman namin kailangan talaga bumili. Pero normally, may space pa dito para doon. Sa sobrang laki niya guys, pwede pa akong sumaya. So, ito yung kitchen namin. Favorite part ko din to kasi ang laki-laki niya. So, marami, pag nagluluto kasi ako, parang kalat-kalat yung mga hinihiwa ko. And, pagka big space ka, hindi ka mahihirapan, di ba? Ayan. Ito yung aming ref. So, as you can see, built-in siya. Buksan natin. Tada! Caprisone! My sponsor! No, baka naman. Yan, anyways. So, yung aming lutuan, meron kami ditong oven. Dito ako nagbe-bake, pag feeling chef. Ito, hindi ko talaga alam kung ano to. What is this? I have no idea. Pero parang mini oven din siya. Pero, I don't know. Never namin siyang ginamit. And then, pag in-open ko to, ang daming kalat. Very unorganized cabinet. So, nandito yung mga snacks namin pag nagugutom. May chips, mga chocolates, yan, Toblerone, Twix, and nandito din yung mga pasta namin. Meron kami nito. UFC ketchup. Modal. Feeling modal. Yan. Meron kami. Siyempre, mga cereals. And ang ating favorite, Pancit Canton from Asian store. Ano pa ba? Siyempre, mga dried mango para yan yung misang Pinas. Dried mango, meron kami yan. Ano pa ba? So, dito yung mga pasta. Tapos, eto yung mga champagnes, wine. Kasama niyan ay soy sauce, toyo, at Silver Swan vinegar. Nice, no? Very nice. Very unorganized. Thank you so much. Dito, normally mga tea. Would you like a cup of tea? Harry Potter. Ganyan. British accent. So, yan. Mga English tea. Meron kami. Iba-ibang klase. Tapos yung mga pang-bake nandito din. So, ayun. Ang laki. Dito kami naghahabulan. Ayun, normally madami itong laman na guys. Nandito yung mga fruits namin. But for some reason, wala tayo today. Hindi ko rin alam kung bakit. Hindi nakapag-grocery. So, eto. Yan. Pakita mo yung ano. You turn. Dito. Come here. Show this one. Yan. Eto naman yung anong dining area where we eat. And dito kami nag-uusap ng heart-to-heart talk madalas. Dito rin kami naglalaro ng games. So, madaming purpose tong area na to. Tsaka overlooking mo din kasing labas. So, maganda siya. And dito, yan, dito niyo ako lagi nakikita. Kasi merong mirror. Dito ako madalas nagsasayaw. Pero, eto yung aming living room. Yan. Ito kami nanonood ng Netflix. Chill. Yan ang ating chill lounge. Ayan. Siyempre, overlooking ko din ang labas. Kaya, maganda. I love it. And kapag sobrang ganda ng weather, katulad ngayon, sobrang sunny, we normally spend our time outside. Pero since meron tayong pandemic ngayon, so, madalas nasa balcony lang kami. So, let's check it out. Yan. Init! My gosh! Kita nyo naman ang aming mga tanim! So, eto, tinanim to ng asawa ko. Ulaan nyo kung ano to. Charot. Ang nilagay nyo dito, yung buto ng red pepper. And parang 1 week na siya. Eto na yung itsura niya. So, hindi ko alam kung mabubuhay siya kasi super maliit yung lalagyan niya. But anyways, tas ito naman normally nilalagay ko sa lugaw. Ano yun? Ginugunting-gunting ko yan. Tapos, yan na. Para na siyang herb sa lugaw. Tas ito, may iba naming tanim. Ganyan. Tapos yan, sunbathing dito. Kaya pagka sobrang gusto kong humiga, syempre, meron kang higaan. Taka dito. Yan. Ayan! Ganun! Ganun! Kung mag-coffee sa morning, meron ka rin coffee table doon. Para mag-muni-muni. Ganyan. So, parang dyan. Ganun! Ayun! Ayun lang naman yung balcony namin. Maliit lang siya compared sa kapitbahay namin. Look at the balcony. Sa baba. Sobrang laki. Super spacious. Pero kasi sa pang malalaking pamilya na yan. So, ayun. Etong size na to, sobrang perfect sa aming dalawa ng asawa ko. Guys, so ang monthly bill namin dito sa apartment, nagre-range siya ng 110 to 115,000 pesos. Sa apartment pa lang yun. Siyempre, meron din kaming binabayarang internet, meron din kaming binabayarang electricity, tapos utilities, syempre, separate pa yun. So, ayun nga, sobrang mahal, especially dito sa city namin, Zurich City. So, nandito yung mga malalaking companies and normally, in fairness naman, malaki din ang sweldo dito sa Zurich. Pero yun, parang even din kasi ang laki ng binabayaran namin talaga sa apartment. And syempre, bumibili ka din ng pagkain. So, alam nyo na, may idea na kayo gano'ng kalaki yung ginagastos namin dito monthly. But, happy ako dito kasi yung lugar namin na to very modern siya. Well, compared sa dati kung natuloy ang apartment dito sa Zurich, ito talaga parang next level siya. So, ayun. I hope you enjoyed my video. And of course, mag-shoutout muna ako kay Shara, Chinchin, Babe, Ali, and also Rafa. Ayan, sila always watching my videos every single day. Thank you so much, guys. And meron akong isang request also to please subscribe sa channel ng Earth Angels Helping Hands. Eto, Earth Angels Helping Hands. So, ang layunin ng channel nila is to really support people, especially children na mayroong sakit. So, nagvivisit sila sa iba't ibang hospitals and nagbibigay sila ng donations. And kung may sobra po kayo at kung may mabuti kayong kalooban dyan, kung may sobra kayo, please mag-donate po kayo sa kanila. At hindi naman po monetary lang yung tinatanggap nila. Tumatanggap din sila ng mga bagay katulad ng pampers, gatas, at kung ano pang mga gamit ng bata na pwede nilang magamit. And sa donation po, kahit maliit na halaga lang, okay na po. Malaking tulong po yun para sa kanila. So, please subscribe to their channel, Earth Angels Helping Hands. Thank you guys for watching. I hope you like this video. See you on my next vlog. Bye!